Masantos yung araw mo si kayo namin, mga kaaro. Ito na naman si Karo, nangungulit sa inyo. Kumusta kila namin bitan, mga kaaro? Kumusta ayos kila ba bitan? Manlo. Kasi support ko ni mga kaaro, nagtagili ni tawad. May agaw. Kaya atin mga kaaro, aliwan lang uyatan mga kaaro. Carnivore, repolyo, tanong sibuyas, bitsin, asin, paminta mga kaaro. Pura sabi may carnivore mga kaaro. Paano maliwan? Sabi mo, kaluwag ang private. May mantika mga kaaro. Ang iklaw kayo mga kaaro, akin kamayamas yung kagat sa mantika. Nari, maganda mga kaaro. Iwan sila may repolyo mga kaaro. Ang saraglapat sugali pagtatan mga kaaro. Wala sa tampo mga kaaro. Pagkat may hinihintay na pag-ibig na tunay, kahit iba ang ating mundo, nadarama pa rin pintig ng iyong puso. Pagdating ng araw na magkakasama ka, kahit sa langit sobrang tayo may paminta mga kahit sa kaaro. langit na Paano malilasa to may pamigod kayo? Talo nyo labat mga kaaro. At oras ang pansatan mga kaaro. Walang buwa at mga kaaro. Mga pinipin mga kaaro. Mga kaaro. umiibig pa rin sa'yo. dahil ay ikaw na nga ang hanap ng aking puso. Kaya na may di matahimik sa kabilang buhay, pagkat may hinihintay na pag-ibig na tunay. Kahit iba ang ating mundo, nadarama pa rin pintig ng iyong puso. Pagdating ng araw na makakasama ka, Kahit sa langit na kahit sa langit na magiging isa ang ating mundo, nadarama pa rin pintig ng iyong puso. Pagdating ng araw na makakasama ka, kahit sa langit na kahit sa langit na Subscribe yung mga kaaro. YouTube channel ko. Yan, araw lang. Pupunta niyo po mga kaaro. ating kaluluwa. Like, share, and comment kayo mga kaaro. Magpapalo na salamat din sa kayo. Tawad lang sila ba naman po sa mga kaaro. Masan ko siya lagi sila ng mga kaaro. Pumunta ayos sila ba kita. Pagkat mahiling mo rin niya, i-subscribe sa may YouTube channel ko mga kaaro. At Facebook page ko, Aro Vlog. Like, share, and comment mga kaaro.